usually ginagamit namin or binibenta namin yung handbouquet with the cake. Combination po yan. Sa gift, handbouquet, yung normal na handbouquet lang, regular. Samahan niyo po ako. Ayan. Ayan po, tatansyahin po natin kung tama na ba yung side by side na na nasa circle na ba yung flower. Kung hindi, i-fix lang natin. Yan, i-change natin yung flower sa kabilang side. Or magdagdag tayo. Basta nasa minimum yung flower lang natin, guys. Ayan po, almost done na. Kakat na natin yung ano niya, yung down. Yan po, tapos na yan siya. Na-arrange ko lang siya pataas kasi yung ibang bulak-bulak na ano siya, nako-cover. Yan, kakat natin yung medyo dulo ng ating flowers. So, huwag masyadong maikli. Medyo mahaba-habaan natin siya.
Yan siya. Tapos na yan siya. So, irarap na lang natin. I-show ko din sa'yo, sa inyo pag yung paano maglagay ng mga flowers sa cake. Hindi ka satisfied, girl. Dami mga pang alam. Na-reach pa yung mga bulak-bulak. Diyan yun ako, guys. Pwede ko satisfied yung yung na-reach ko pa yun na. Yan, tayo malaki. Ayan. Simple wrap lang po. Ayan po, ganyan lang po mag-wrap. Ayan, simple lang po siya. Pag-wrap na ng bouquet natin with cake. Next po natin yung gagawa tayo ng cake decorate. Cake decorate. Lagyan natin ng flower yung cake natin. Partner kasi yan sila. Kung sa gusto mag-order, talagin lang. I-search nyo sa Instagram. And po, linisan na po natin yung side ng cake para malinis po siya. And nag-prepare na rin po ako ng mga baby roses para gagamitin na talaga natin sa cake. And kunin muna natin yung mga existence. So, nice. Ba yan? Tawag niya. Ayan. Ilagay na din ako ng nilagyan natin siya ng toothpick. One by one. Isa-isa talaga yun, guys. Para, paglagay natin dun sa cake is madali na lang. Ito po, carnation yan siya. Lalagay natin yun sa middle. Usually, regular baby roses na po yung nilalagay namin. Pero wala tayong medyo malaking baby roses. So, ayan, carnation na lang din. Kasi kailangan kasi medyo malapad yung sa middle. Para medyo makatch up na yung
ulo ng cake natin. So, yan. Ayan po, almost na po yung nasa taas. Ayan. So, susunod natin yung sa baba, sa gilid. Ayan, dito ba nila? Tara! Ayan po, tapos ko na siya nangyan sa baba, tsaka sa taas. Ang ganda naman po yung shape. Ganun po yung pag-shape natin. Or circle sa taas. Saka sa baba, na problem po yan. And maglalagay natin ng dahon, hypericum, and scenario. And done! Tapos na po siya. Ito na po yung final picture niya. Yan po. Diba ganda? So, ngayon po, lagyan na natin ng cover yung cake natin. And ready to deliver na. Ayan, maraming salamat po mga Pingkay Hunks. Welcome po kayo ulit to comment kung ano po yung suggestion nyo, anong gagawin natin for the next video about flowers. Don't hesitate to ask. And we're done po. Ito na po yung final look. Ayan, ganyan po yung dinideliver namin. Don't forget to like and share our video. Pasub na rin